Ayan, magandang araw ulit sa lahat. No? Kung saan lupalop man kayo sa mundo ngayon, ingat kayo dyan lagi. <laughs> so, tulad dati, wala nang pakwento-kwento, wala nang pakwila-kwela, wala nang pa intro-intro, diretsyo na tayo. No? Yung tatalakay natin dito is yung drum nga. Kasi maraming nagtatanong sir, nabubuhay ba yung tilapia dyan? na uh, Nakakasurvive ba sila? Ilang piraso? Papano yung diskarte? Eh? Okay? Kung ang tanong nyo lang ay mabubuhay, mabubuhay po ang tilapia sa drum. Okay? Kasi hindi sila maselan, konting eration lang, konting galaw ng tubig, naka survive sila. Hindi sila katulad ng mga koi na masela no, pagdating sa pag-aalaga ng mga ganong klasing isda no. So dito nakikita nyo is yung aking mga isda nasa sampung piraso yan pinapaitlog ko. Okay? Tapos isang nanay lang o isang tilapia lang ang kinukuhanan ko diyan kasi ang isang tilapia kayang makapagitlog ng nasa isang libo mahigit no. So sa isang tilapia na yon 10% lang sa itlog na kinukuha ko sa kanya. So mga ilan lang yon. Tapos uh, yun ang uh, inaalagaan ko. Okay? Sa dito sa batch na to. Uh, which is hindi to advisable na magpaitlog ka ng mga tilapia no na galing hatchery no. Kasi ang lalabas diyan hindi na talaga sila katulad ng mga galing sa hatchery kasi piling-pili yon saka malalaki talaga ang mga produkto o mga koi na, uh, na tilapia na galing sa hatchery no? kasi meron silang standard na sinusunod no na binebenta nila no so dito rin sa video na to is uh, kinatutuwa ako na nakapunta ako ulit sa hatchery no? dito may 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 papasilip ko may papasilip ko sa inyo yung hatchery na dito malapit sa amin no? so eto na yun no Ayan, ito na nga yung hatchery, no? Sabi ko nga kanina, silip lang. <laughs> So, sa bakit silip lang? Okay, ang sabi kasi ng mga kartiker dito is kailangan ko muna daw gumawa ng sulat para doon kay governor para siguro si governor magpapadala ng tao diyan, okay? Para uh, formal na meron tayong makachika chika kung <laughs> may makukulit tayo, no? May mapagtatanungan tayo. Kasi nga uh, ang hatchery na to is uh, government owned, no? Uh, laki kami kasi meron kaming ganito no dito malapit no kasi kung gusto mong kumuha ng tilapia andiyan lang naman sila so eto na ngayon uh, pag siguro kung merong tao dito ng uh, ipapadala sa atin para makakwentuhan natin okay? masasabi niya kung paano yung talaga yung pag-alaga yung uh, estilo nila okay yung mga technique nila syempre yung maituturo ko lang sa inyo is yung Ah, uh, tawag nito yung na experience ko lang din naman kasi yan. Okay, so sa kanila talaga siguro meron sila talagang ito gawin mo, ganyan, ganyan. So sa susunod na video no, ah, uh, tayo ng sulat <laughs> para kay governor Ako, Paano ang hirap nito Tapos yun, uh, alam ko ma ano naman no, ma-okay naman. Kaya tutukan natin dito rin palaisdaan na to. Ayan sa iba kasi sa bandang Luzon, yung mga hatchery doon is ang nag-ooperate is mga school, no? Yung mga fisheries school. So mas madali silang lapitan, no? Uh, dito sa atin, dito sa amin sa Misamis Occidental, uh, government kasi to. So uh, kailangan natin na uh, ipasa yung tamang proseso para makapag -ba, siguro makapag uh, malaya tayong makakuha ng mga detalye yung mga paano ang estilo nga yung paano pag-aalaga nila para meron din silang may advice sa atin no so sa ano uh, subscribe na lang kung gusto niyo pang mapanood yung mga video na yan para ma-notify kayo no kung uh, ma-upload ko na kung uh, makapagawa na tayo na ng sulat para doon kay governor no so ganoon na lang siguro ang... Ang maganda kasi pag bumili kayo ng mga uh, fry sa Hatchery no, is yung mga fry nila is my quality no. Uh, hindi naman sila ni-release nire ng uh, Hatchery na pangit kasi masisira syempre yung pangalan ng Hatchery no? Ang uh, ano kasi ang kaysa bumili kayo doon sa mga kaibigan nyo yung kung saan-saan niyo man lang nakuha yung mga fry nyo uh, dito pag Hatchery ang kinokonan nyo iwas yung mga klase ng tilapia na bansot no. Kasi eh, sabi ko nga, yung sa mga katulad nitong Hachiri, ano talaga, uh, uh, kinakaling nila o pinipili nila talaga yung isda. No? So dito siguro malalaman natin kung nag, silang reverse sex na uh, sa mga isda. No? Kung yung puro male lang ba yung nire-release nila. Sa susunod na video, doon natin malalaman. No? Kasi kapos nga tayo ngayon. Ayan, balik tayo dito sa drum, no? Okay, para sa akin, uh, kung mag-aalaga man lang din kayo ng tilapia, okay, uh, ilagay nyo lang talaga sa malaking lagaya, no? Uh, pag dito kasi sa blue drum, para sa akin kasi, parang holding tank lang to, eh. Para, kumbaga, mayroong kang bagong isda, no? Tapos, uh, dito mo muna sila palalakihin, dito mo muna sila patibayin, ganyan. Tapos, tsaka muna lang sila ilipat sa malaking lagayan, pag yung makita mo talagang maliksi na sila no talagang okay na okay na yung galaw nila makita mo parang masaya na sila no kasi pag uh, nag-aalaga lang talaga siguro kayo ng, ala ng tilapia sa ano, sa ganitong drum o kayong libangan nyo lang talaga, okay yan, ma nabubuhay naman talaga sila, wala naman problema, no. Ang ano lang doon is yung pag nagmamadali na kayong palakihin to, okay, mahirapan kayong magpalakay talaga ng tilapia sa blue drum. Itong mga tilapia na to is, uh, dyan talaga sila lumaki, no, sa drum. Ilang piraso lang kasi sila, okay, nasampu lang sila, siyam, siyam lang ata sila, okay. Ang uh, may advice ko pa rin, ah, uh, ilagay nyo pa rin talaga sa ano sa malaking uh, lagaya, no yung tilapia nyo sa mga nagpapaitlog naman ng tilapia uh, lagi nating tandaan na uh, present lagi yung inyong uh, heater no kailangan talaga yung heater kasi pag walang heater yan uh, konti lang yung uh, survival rate ng mga itlog na yan tapos padaanan nyo ng bula yun lang yung aking experience kasi para tumabog yung itlog no para gumagalaw sila yan, tulad nga nung akin, no? uh, ko lang sa blue drum ng konti hanggang lumaki sila ng ganitong size. Okay, ah uh, tapos nililipat ko na talaga sila sa IBC. Kasi sa IBC, malaki sila konti. No? Ngayon, kung meron kayong simento, okay, um, mas maganda no? Uh, sa likod. No? Ang ano kasi, uh, mas mabilis talaga silang lumaki pag meron silang space na nagagalawan. Kung yung nakakalangoy sila ng maayos, yan. Isa pang importante rito, pag yung mga itlog ng tilapia nyo ay napisana, kaya huwag magpakain. Ha, basta meron pa yung bilog na sa tiyan nila, kaya yung parang lobo o yung bilog nga, yung nakakabit sa tiyan nila. Tapos yung heater, ah, pabayaan nyo lang yung heater dyan. Huwag nyo tanggalin hanggang di sila lumaki ng konti. No? Ang heater, andyan lang lagi. And dito pag uh, lumaki na ng konti yung fry, uh, nililipat na natin sa ano, malaki-laking container. No? Dito naglalagay ako ng nitrifying bacteria. Ito yung uh, beneficial bacteria na nabibili mo sa mga pet shop. No? So hindi mo na kailangan pang cycle yung tank, automatic nang mag-cycle pag andyan na yung nitrifying bacteria. Kaya, lagi lang tandaan na yung nitrifying bacteria na nabili nyo is uh, pasok at hindi expire. No? Kasi nag-expire, so lagi nyo i-check. Okay? So dito nililipat na natin yung uh, fry sa malaki-laking container. Ang hindi lang maganda pag ikaw yung nagpalaki o nagpaitlog ng mga tilapia kasi yung fry ay hindi magkatulad sa sukat. Yan lang ang pangit sa kanila. Hindi sila katulad sa hatchery na uniform kasi kinakaling nila yon So, iwas nga bansot ang nabibili mo doon sa uh, hatchery. No? Dito, sama-sama uh, sila. Pag lumaki na ng konti yan, yung mga unang lumaking tilapia, kakainin nila yung mga bansot o yung mga malilit na bagal, mabagal lumaki. No? So, isa rin yon sa technique no? para Uh, kasi ito, 10% lang to sa isang tilapia, no? isang, isang nanay na nangitlog nito. Sobrang dami nila. Kaya yung mga matitirang matibay dyan o no? yung kumakain ng mga malilid. So, hoping yan yung talagang mabilis na lumaki. No? Kasi sila yung unang lumaki. And after nilang tumira dito sa blue na container, no? mga isang linggo o dalawang linggo yan, uh, nililipat ko na naman sila doon sa malaki-laki na naman talagang container. You no? Uh, kulay itim yung nilalagyan kong container dyan para mas uh, parang ano talaga sila yung sobrang maliksi sila pag nasa parang madilim na lagayan nila hindi sila gaanong, uh, ano hindi sila masyadong active kasi pag uh, o kaya namumutla sila pag yung nasa transparent na container so ito yung final na container bago ko ilagay sila sa blue drum no. At dito na stage, konting-konti na lang, uh, hindi naman sila konti, uh, may mga nabawas na talaga yung mga bansot nga na tilapia, no? yung mga maliliit. No? At paglagay dito sa blue, lalong magiging agresibo na yung mga malalaki dyan, kaya yung mga lahat ng maliliit talagang kinakatay na nila. So, isa rin yun sa talaga sa maganda dyan kasi yung mga malalaki na lang talagang matira. At sila nga rin yung talaga yung mabilis na lumaki, no? ang ito lang yan talaga kasi DIY tayo. Ah, hindi sila katulad sa Hachi na nabili natin na ah, uniform yung sukat nila no kasi meron sila dong parang salaan na pag sinasala lahat ng dadaan doon sa butas magkasing laki. So since ah, DIY lang tayo, ah, ganito lang yung ah, ginagawa natin no. Ah, tsaka libangan na lang din. Okay? Ang pinapakain natin dito is yung ah, tete na PO1 o PO2 kung tawagin no nabibilihan sa mga aggregate uh, agrivet no 80 pesos per kilo noon or 60 ganyan ah uh, yung isang kilo sobrang dami na noon wag kayong bumili no mga nasa medya o oh, halatang kilo lang bilhin nyo kasi sobrang dami na noon uh, bilis tinong lumaki ng mga isda na to tapos sa, uh, eto lilipat na natin sa blue drum pagkatapos ng ito pagkatapos ng dalawang buwan ah, dalawang <laughs> dalawang linggo nila rito nang nanirahan sa itim na container no yung marakilakan ng konte Ayan, uh, dilipat na nga natin ito yung final at nilipat na natin doon sa blue na drum. No? So, dito makikita nyo, halos magkatulad na silang lahat. At yung mga malililit, wala na. Naubos na. Nakain na nila. So, yan. Ang bilis nilang lumaki, no? Ang uh, tawag nito, uh, yung binili mong uh, feeds, hindi pa maubos yun. Malaki na sila. So, dito nilagay na natin sa blue drum, no? Yung ating mga tilapia. Ayan, kung napansin nyo, may lumot na yung drum, no? After isang linggo, nung nilagay ko siya rito sa blue drum, malapit magdalawang linggo, so ganyan na sila yung sukat ng tilapia. yeah. So, masyado silang mabilis lumaki, mga sir, no? Ang pinapakain natin dito ulit is yung PO1, o PO2, ba yun? Yung uh, gawa ng tate. Ang pinapakain ko rito, yung mga feeds na yon is sadya para sa mga prawn, o yung mga sa sugpo, no? Pero pwedeng pwede sila dito sa tilapia. Gustong gusto ng tilapia yon Okay. ang uh, nagtatanong naman kung ano yung pump na ginamit dito is uh, civilian na uh, pump. No? Maganda yung civilian kasi uh, ceramic din yung kanyang gamit sa loob. Okay. Pero hindi siya full na parang sa Rio. No? At uh, saka ang uh, hindi maganda sa civilian is yung kanilang uh, wattage uh, rating. Okay. Pag sinabi nilang uh, 6 watts o kaya 8 watts at uh, mataas konti dun sa sinasabi nila so kung gusto niyo nang i-review dito uh, paki, uh, message na lang para ma-review natin Ayan, tulad nga na sinabi ko kanina, kung katuwaan nyo lang talaga mag ng tilapia sa blue drum, wala pong problema. Mabubuhay po yung tilapia. Okay, konti lang yung erasure ang kailangan dyan at uh, makakasurvive talaga sila. No? Pero kung uh, minamadali mo na yung pag palaki ng tilapia, no? Kasi gusto mo yung mga kumikitang kabuhayan o no? anumang plano mo, no? Uh, kailangan talaga ng konting space para sa tilapia, para makita nyo yung bilis ng paglaki nila. Okay? Uh, unang sekreto lang din diyan is pumili talaga tayo ng magandang klase ng uh, tilapia, no? At ang makakapag-certify lang yan is yung mga hatchery nga. Kasi sila yung nag... Meron silang mga sinusunod na standards at hindi naman talaga sila nagbebenta ng... Uh, tilapia na ano na na palpak o sablay no talagang bibigyan ka ng magandang klase noon ng hatchery at saka sa mga hatchery naman katulad dito sa amin na government owned uh, tinantang nila talaga yung mamamayan na magalaga ng tilapia kasi kikita ka rito kaya kumikita kabuhayan ka talaga rito okay biro mo sabihin natin isang piso yung isang piraso ng fry no may bebenta mo sa palengke yan ng uh, nasa magkano ba 120 no yan. At saka yung mga taga sa palengke naman, pag uh, nakita nilang, uy, may alaga ka palang tilapia doon, tapos sabihin mo na, sir, may tilapia ako doon, uh, ready yon pag ganitong, ano, pagdating ng uh, full moon, no? Alam natin, walang isda sa palengke ng full moon. Uh, yung mga taga palengke, minsan, uh, kami nagkukuha noon, sir, pag nakita nila kung paano mo pinalaki yung tilapia mo, no? Uh, at na-insure yung linis, uh, hindi sila mag-atubiling uh, puntahan talaga yung tilapia mo pagdating ng full moon kasi walang isda sa merkado. Yan. Tapos, yun lang, no? Maraming salamat, ho. Uh, yung yung sa blue drum pala, kung gusto nyo talaga mabilis tumubo yung isda nyo doon, kahit limang piraso, makita mo talaga kung ano sila kabilis, no? Pero pag uh, siksikan sila doon, uh, nabubuhay pero hindi sila ganong lumaki ng mabilis, po ganun. Ah dito sa IBC nga, di ba? Sabi ko. Nasa ano to, nasa sangdaan to. Pero pag ginawa ko yang 50 lang sila diyan sa isang IBC, ang ah, bilis talaga ng lumaki, no? So maraming salamat sa mga hindi pa nakapag mag subscribe mag-subscribe na kayo kung ganitong klase ang video ang gusto nyo. para sa susunod na upload ay uh, kayo yung unang makapanood kasi manonotify kayo na may bago na. Ah no? uh, pag uh, nakabigay na siguro tayo ng sulat at alam ko naman na Uh, madali lang naman kausap yung sa government dito uh, Doon makikita natin yung uh, paano yung discardin nila makikita mo yung singlaki ng bilao ng mga breeder na tilapia no sa Hatchery Yan. so siguro sa susunod na video dun tayo tapos yung mga pumps na gagamitin natin na maganda kay uh, Siguro yun yung mga susunod na mga upload, no? Marami yung salamat. Ingat kayo lagi. At uh, kita-kita tayong muli. Yeah, meron pa pala dito sa dulo, ah. <laughs> Bonus na to. Para to sa mga nagre no? Ano ba yan? Ang daming ka ah uh, dami pang lipat-lipat na container, no? Uh, bakit ganoon? Okay. Ang uh, hindi kayo kasi kasi kayo nag-aalaga talaga ng isda. Okay, yung uh, dating pinaglagyan niya which is yung yung blue na transparent na parang ganto na container, pag uh, okay na sila rito, gagawin ko na siyang filter. Okay. So ganyan talaga siya. Pagkatapos nilang manirahan dyan ng mga ilang linggo, uh, gagawin ko na siyang filter no para dun sa blue drum no. Tapos yung uh, <coughs> uh, dito kasi ano lang to, yung coated na with carbon no? wala pa siyang labarak lalagyan ko ng labarak do pag uh, may bumalik na yung naglalako ng labarak dito meron talagang ano rito nagpo sa Facebook dito sa lugar namin pag uh, napadaan sila dito sa lugar namin nagbebenta silang labarak no para sa filter tapos yung uh, itim naman na container dati uh, lalagyan ko na naman siya ng mga goldfish so maraming isda rito sa bahay no Okay, <laughs> yan, yan yung lagay ng tilapia dati, ang goldfish naman. Okay, ang isang sekreto pa rin dito, kung bago kumakalimutan is yung araw, dapat lang paarawan po. Okay, maraming salamat ho, at ingat kayo lagi.